Alright, magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan, Batang Maynila to. Ito, meron lang tayong gustong liwanagin tungkol dito sa usapang trademark. Ito po yung pinaglalabanan ng Tape Incorporated sa kanang TVJ. Meron pong dating trademark na ito po ay ito na yung ginagamit ng Tape Bulaga, yung trademark sa goods and services. Pero itong si Joey De Leon ay nag-file ng trademark. Ito po yung tungkol po sa entertainment. Ito po yung class 41. Entertainment services, production of shows, production of radio and television programs, television entertainment, providing online videos, not downloadable, providing television programs via video on demand services, presentation of live performances, presentation of variety shows. So, yan yung finile ni Joey De Leon. Hindi po kasi na-file ito ng Tape Incorporated. Iba po yung mga, kasi marami po yan mga sub-sub na yan So, masyadong masalimuot yan. Pero itong class 41, hindi po na-file ito ng Tape Incorporated. So, ang ginawa ni Joey De Leon, siya yung nag-file ng trademark para sa entertainment. So, napabalita nung nakaraang linggo na nahuli. Hindi agad nakapag-file itong Tape Incorporated ng opposition dun sa trademark na ifinile ni Henyo Master Joey De Leon. Kaya sabi nung iba, mukhang maibabalik na itong Eat Bulaga with respect to entertainment dito sa TBJ kasi nga hindi nakahabol Hindi nakahabol itong Tape Incorporated. Pero ito mga kababayan meron pong ipinost na itong board productive. At ito yung kanilang caption, Tape Tagilid nga ba sa Eat Bulaga trademark? So, yun yung kanilang caption. Ito, babasahin ko yung kanilang artikulo para maging maliwanag din sa atin. Lumabas sa pahayagang Abante noong October 3 na naghabol umano ang kampo ng Television and Production Exponents Incorporated o TAPE sa pagpa-file ng opposition laban sa Eat Bulaga trademark. Ito yung Eat Bulaga trademark na may kinalaman po sa entertainment. Ito po yung 41, yung class 41. Na ang nag-apply ay si Henyo Master Joey De Leon. Nakasaad sa artikulo ng naturang pahayagan na posibleng umanong mabasura ang oposisyon dahil tapos na raw ang paghahain ng oposisyon. So, yun po yung napansin natin ng mga nagdaang linggo. Samantala, kinumpirma naman ng legal counsel ng TAPE na si Attorney Maggie Abraham Garduque na October 2, 2023 nga naipasa ng TAPE ang kanilang opposition sa trademark application ni De Leon. Nilinaw ng abogada na October 1 ang huling araw para sa paghahain ng opposition. Pero dahil pumatak sa araw ng linggo ang due date ay October 2, 2023. O dahil daw natapat itong, kasi last day talaga October 1 Pero dahil nga daw natapat yun ng linggo. So ang siste, ayon dito sa abogado ng TAPE, malilipat daw yung due date sa October 2, 2023. This is the publication date of Joey De Leon's trademark application of Eat Bulaga as per the IPO website and official gazette, September 1. So, isang buwan po yun So, due date for filing is October 1. Since October 1 falls on a Sunday, then the due date is on October 2, 2023. Thus, ito yung ngayon ang pinagpipilitan ng Tape Incorporated. Ito ang kanilang kumpanya ay nag-file ng opposition on Joey's application on time. Ayon yung pahayag ni Attorney Abraham Garduque. So, hindi daw late. Sakto lang yung kanilang pagpa-file ng opposition dito sa trademark application ni Henyo Master Joey De Leon. So, pinabubulaanan nila na hindi sila nakahabol. Actually, nakahabol sila dun sa pinaka-last day na dapat October 1, natapat nga ng linggo, kaya ginawang October 2. Tayo, hindi naman tayo abogado. Hindi natin alam kung ano ang rules nun. Pero ayon sa abogado ng TAPE, ganun daw. Uusog daw ng isang araw. At syempre, hindi naman papayag ang kampo ni Joey De Leon. Kaya sila po ay humiling dito sa IPO na ibasura ang sinampang opposition ng TAPE dahil tapos na raw ang palugit sa paghahain ng opposition. Magkakayon man, nauna nang ipinahayag ng direktor ng Bureau of Trademarks ng IPO
na si Director Jesus Antonio Ross na kinikilala ng kanilang tanggapan na ang tape ang prior registrant ng Itbulaga trademark. We understand that the company Television and Production Exponents Incorporated is the prior registrant of the mark bearing registration number. Ayan, binanggit niya yung number. At tayo naman sa noon ang pahayag ni Attorney Abraham Garduque, tape promptly asserts its prior ownership, therefore being the prior registrant thereof. Kasi kung matatandaan natin, nagtagumpay ang tape na marinyo ang trademark registration ng pangalang Itbulaga ng another 10 years sa gitna ng ongoing legal dispute with Tito Soto, Big Soto, Jovi De Leon at Jenny Ferre. Ito po yung ano, yung trademark sa goods and services. Ang ginawa nila, si Jovi De Leon nag-file ng yung Class 41. Ayun po yung entertainment services. Binanggit ko kanina, tandaan po ninyo yung mga kasali ron. Ulitin ko para malinaw. Entertainment services, production of shows, production of radio and television programs, television entertainment, providing online videos not downloadable, providing television programs via video on demand services, presentation of live performances, presentation of variety shows. Yung sa kanila, yung sa Tape Incorporated, sa ano po yun, sa merchandise. Mayari, mga logo. Logo lang ang halos parang ganun ang kanila eh. Logo eh. Pwede sila magbenta ng mga baso-baso na may tatak ng Itbulaga. Pwede sila magbenta ng t-shirts na may tatak ng Itbulaga. Yun yung sakop ng kanilang trademark. Pero pagdating sa entertainment services, ito yung nilalaban ngayon ni Henyo Master Jovi De Leon na dapat ito, itong trademark na ito ay mapunta sa kanila na ngayon ay kinontra nitong Tape Incorporated. At sabi nga nung napabalita, hindi na umabot. Kaya malaki ang panalo ng TBJ sa kaso, sa trademark na pinali Jovi De Leon. Pero ayon naman sa Tape Incorporated, ayon sa abogado nila, hindi sila nahuli. Kumbaga, ay photo finish. Kumbaga, last day na last day, doon sila nakapag-file ng opposition. So, yun po yung ano, yung masalimuot na pinag-usapan pagdating po dyan sa trademark. Basta ang inahabol po ni Henyo Master Jovi De Leon, yung Class 41, yun po yung ano, tungkol sa entertainment services. Pero hawak na po ng Tape Incorporated, yung sa merchandise, sa goods. At naano nila yan ha, na-extend pa nila for 10 years. Pero ang alam ko, merong pinay na opposition ang TBJ dito sa naunang trademark na hawak ngayon ng Tape Incorporated. So kabila nung opposition ng TBJ, inarin nyo pa rin ng 10 taon itong trademark ng Tape Incorporated. Kasi sa tingin ko, kaya narin nyo, wala pa naman desisyon ng korte. Diba? Hindi naman nila pwedeng hindi i-renew. Kasi ang trabaho na itong ahensya ng gobyernong ito ay i-renew yung mga nagka-file ng renewal. So, hindi naman ibig sabihin na na-renew, kanila na talaga. Hindi po. Pwede pa rin makuha sa kanila ng TBJ yung trademark na yan sa merchandise at goods. At maging itong sa entertainment. Ang gulo, no? So, ganyan po kasalimut itong usaping ito. Kaya abangan na lang natin kung ano talaga ang kahihinatnan nito. Pagalingan na lang ng abogado to its eh. Tayo hindi naman tayo abogado, basta tayo nag-aabang lang kung ano maging desisyon ng mga hurado pagdating sa isyung ito.